Nandito na po tayo. Ano ang theme song ng buhay mo ngayon? Tippling. Bring me a few lines. So sa first time guest ko, meron po kayong Express Prime na 375 pesos. Sa Express Lite, 300. Welcome to ABS-CBN STUDIO Xperience! Meron tayong mga memorabilias, tapos di kayo magpa-picture dyan. Coach Bamboo. So habang naghihintay tayo, sabihin ko lang na libre kami mga empleyado ng ABS-CBN. So yung mga awardees ay libre na mag-experience nito. Tingnan nyo yung eyebags ko. Nagpasabot lang yan, inawala akong tulog. Siyang beses na ako sinita ng ating mga supervisor dyan, hindi ko lang sasabihin ang pangalan na nalilate na daw, tapos hindi daw nagtutupad ng hindi na cooperate. Parang mawawalan na ako ng kontrata nito, wala nang pirma ng mga heads dyan, hindi ko lang sasabihin yung mga pangalan. So hindi na ako natulog, nag-andam na ako ng mga dadalhin ko. Tingnan nyo, ha? Energetic pa rin eh. Pero kahit anong ipapagawa sa akin, kakayanin ko. Kasi iyon ang Kapamilya way. Later on, natutulog tayo ng sayo. Try natin mga 9. Let's go. Sige po, forward lang. Forward lang po. Let's do this. Wow! Thank you! Maraming salamat. Yes! What's up, people? Uy, si ano? Oy, basta. Yan, taga-Bukid nun yan, oh. Yung wedding ni Sir G.
Trying hard to capture the moment. This morning I'm going. Cause the bottle of vodka still lies in my head. Some blonde and night. Think that it's still in my dream about movies that only believe in I'm good. Well, tonight like this, break up the friendship from morning. While some marching band keeps its own beat in my head, about what I believe. Come on! Sayaw ko yan! About all the things I wanna lay I'm sorry at hindi ako umikot para sa'yo. Meron akong hinahanap na certain quality na hindi ko lang narinig sa performance mo. But, huwag kang ma-discourage. Please, keep on singing and keep developing your voice. Thank you po. Unti-unting mararating kalangitan at bituin dahil aabutin mo talaga yan. Kayang-kaya mo yan with that voice. So, you own the song and I'm sure that you can do it. You can do it. Thank you po. Thank you po. Autograph. Autograph. The Kapamilya Theater. Mga kapumo, kaneta karoon rin sa Kapamilya Experience. Dito sa Kapamilya, yung kayo tatantaran. Kung gusto nyo ng kasiyahan, pumunta lamang sa aming tirahan. Ito'y walang humpay na kasiyahan. Dahil dito, masaya. Contribute. Yes. Yan. Sumaki ang kanyang bangka. Kung ikaw ay may sakit sa ngipin, huwag dali-daling isipin. Baka meron kang nakain, huwag magpalipin. Huwag magpalipin. Kilala mo ba si King Gilingging? Ang buhay ay hindi boring. Kailangan mo lang katawan mo. Igiling-giling. Sa bawat pag-aantay ng dalawang sospetsado, kada minuto ay sila po ay naghahanap ng bagong mabibiktima. Kayo din ako dito ha. This is the theater. Ano experience? Ano nangyari? May mga napakong-pakong, may mga bula-bula. May mga bula-bula. Kailangan niya ma-experience niya, ha? So 4D experience, may mga atmospheric impression. Tapos makukurat kayo.
Parang makukulat talaga kayo. Parang mabibigla eh. Mga taga-tagayan, no? Nandito yung mga Cyril. Hi, Sai. Nabisita ka dito, Sai. Ba't nakabisita ka? Laaganan. Super. Wala kang ginagawa ngayon? Anong nangyayari dyan? Rod? Ano? Si Rod ka, oh, you know, na-trap. Rod, are you okay? Use your hand. Use your hands when your mouth is full. Yeah, nice. Inexperience mo ba? Ayos. Ayos. Ito Cardo. Ito Hagardo. Naligo og singot. Okay na pala, Orp. Yung galing sa hospital, sir, bawal. Bawal. Kung ano ang mangyayari, wala po silang Walang kinalaman ng Walang kumpanya kasagutan. sa kanila. Pag maputol yung kamay nila, walang kasalanan ng kumpanya. Charot. Charot. Testing. Oh, testing lang. Testing lang. Awas ang tong halas, mga ikaw, ang halas. Yung medics natin, naka-ready na medics natin. Okay. Sabi ko na nga eh. Public. Tablet. Tablet. Wala na magmakain, folks. Go! Go, Bernie! Baby. 1, 2, 3. Another pose. Waki naman dyan. Okay. Wow. You did it! Bakit kung... Ano, kumusta experience mo doon sa action start? Okay naman, yung phone, nakatumbling. Tapos, Pero ano yung naging difficulty? parang nabigatan siya sa akin, kaya pinitaw na ako. Hindi siya nakapag-adjust. Hindi siya nakapag-adjust. Nung pumunta ako sa circle parang hindi ko na kaya. Sakit na yung kamay ko, tapos ang susunod doon ay chaining bar na, wala na. Hindi mo kinaya. Hindi ko ginaya Sa circle. hanggang doon ako sa circle. Tapos nahulog ako. Okay. So, welcome po dito sa Pinoy Big Brother's house. So, ako po ang assistant ni Kuya Rico at i-guide po kayo dun sa pagpasok mo sa class. So, may question po ako. Handa na po ba kayo maging housemate si Kuya? Okay. Yeah, iwasan nyo na lang po magkasakitan sa loob ng class. Kung room po ngayon, meron po camera. So, minimonitor po ni Kuya yung reactions niyo. So, kasi pag nandaya po kayo, nahuli kayo ng daya, that is around 4 force of extra. Ayan, tapos na ang... Dikit kayo.
Nakuha namin. Out of 3, 2 yung nabuksan namin ng key. And saludo kami ni Rod Bright kay si Rod Bright. Ano ba yung grabe si Rod Bright. Si Ron po ay isa sa mga, hindi ko namin sasabihin kung anong pinag-answeran po namin. Pero siya ang hero. Hindi Siya ko po. alam yung bakit ko. Pero sa huling sandali, mga 20 seconds na lang, 15 seconds, siya po yung naka-answer ng pangalawa. At enjoy na enjoy po kami kasi nag-united po kami. Yung American tigi-tigi. Ilan lang naman? Dito tayo sa StarLab. So, bali dito po, apat po ang pwedeng gawin. Pwede po yung Sena, duets, task po dito po, o kaya po, addiction first time. Something lang na. May mga jacket dyan. Mga jacket ay para sa mga naka-green. Pwede ka mabutas. Oo, kasi naka-green screen tayo doon. Para hindi ka ma-invincible. Bakit ito sa kakayanan? The views and opinions expressed by the host do not reflect that of the store and its management. Furthermore, the views and opinions expressed by the guest do not reflect that of the host, the show, the store, and the network. Tonight with Boy Abunda. Kapamilya, welcome to StarLab. TWBA, let's do fast talk in 2 minutes. Tagulan, tagaraw. Tag-ulan. Night or day? Night. Sunrise, sunset. Sunset. Bookish, street smart. Street smart. Coffee, chocolates. Coffee. Sweet, spicy. Spicy. True love or world peace? World peace na lang. Homebody or party goer? Party goer. Magandang kotse o malaking bahay? Malaking bahay. Paboritong game or app sa cellphone? App sa cellphone. Kung ikaw ay gagawa ng teleserye, sinong kapamilya artist ang gusto mong maka-love team? Liza Soberano po. Wow! Daniel Padilla, Enrique Hill, or James Reid? James Reid. Beauty queen or politician? Politician. Tuwing kailan ka natatakot? Pag madilim? Kung ikaw ay isang bulaklak, ano ka? Gumamela. Wow! Kung ikaw ay isang bagay, ano ka? Baso. Love story or horror? Love story. One thing that keeps you busy? Work. Stuck sa traffic, nag-aantay ka ng 3 oras o maglalakad ka ng 10 kilometro? 10 kilometro. Kung may good news, sino ang unang taong sasabihan mo? Yung nanay. Ano ang theme song ng buhay mo ngayon? Stiff neck. Sing me a few lines. Nga naman. Maraming salamat sa iyo, kapamilya. Sana ay nag-enjoy ka sa ating munting kwentuhan. I'll see you again. Nasagot mo ba lahat, brother? Hindi ko nasagot, may isa. Bilis. Ganda na experience, no? Oo. Dito na tayo sa Minute to Win It, ang game show ko. So, hello mga kapamilya! Welcome dito sa Minute to Win It Experience. So, ako si Rochelle, ang inyong game master. Gentlemen, let's start. Take a look at your level 1 blueprint. Pakitaas ang isang kamay, players, good luck, and be the best, kapamilya.
balls. Ang catch, dapat manatiling nakapatong ang golf ball sa ibabaw ng bote. It begins in 3, 2, 1. Sige, baka mababasag yung body. 3, 2, 1. Ang lingaw naman dito. Ang lingaw naman dito. Ready ka na? Pangalan muna si Miss Abunda. Ikaw ang ating last man standing. So, mga game over, huwag kayong malungkot. Kailangan lang mapagpatong-patong ang golf balls sa pinakamabilis na oras. You only have a minute to begin. In 3, 2, 1. Cheer na si Joe. Concentrate. Oh, concentrate lang. Come on. Asan na, brother? Come on, asan na kayo? Layo na po tayo konti. Baka ma-distract. Dahan. Uy, sayang. Ayun na, ang galing mo na. 15 seconds. Kaya ba yan? Ang lapit-lapit na nun eh. Pero still, ilang levels kayo naman ang tapos mo. Congratulations pa rin sa'yo. Sana sa susunod, mas galingan mo pa, mas makapag-focus. Importante, ay nag-enjoy kaya. Kaya magkita-kits ulit sa susunod na laro natin. Sana, makasama ka namin ulit dito sa Minute. Meron ka pa rin naman lanyard. Congratulations, Joe Romantico, naging big winner! Anong sabi? Big winner? Big winner. Mahirap yung pinagdaanan Last ko. man standing. Alam nyo, kaya kayo pero kumukurog yung kamay ko. Takot ako sa time. Napakasaya ko! Mahirap to kunin! Super enjoy! Sana nag-enjoy din kayo dito. Kahit nauhaw kami, wala, inagwanta talaga namin. Oy, hindi ka nagdula doon. Sinusumawa na to. So yun lang po mga pamilya. Salamat po sa panonood sa ating vlog for today. Please subscribe sa ID para subscribe more pa sa Manila at sa KSA Kapamilya Service Award